karancho, andito naman ulit tayo sa ating trabaho. At may isi-share na naman ako sa inyo. Ito ay Chrysler C300. Meron siyang misfire. Tapos mayroon siyang tagaktak. Pag umaanda siya, may misfire siya. Tapos may tagaktak siya. Tak. Paanda rin natin mamaya para marinig nyo. Minsan hindi naman nakikita sa scanner yan eh. Kaya kailangan nating i-manual. Idadiagnose natin ng manual. Hanapin natin kung saan yung misfire. Magpapalit tayo ng spark plug. Ang spark plug nito ay 16. This is a piraso. Ang spark plug nito. 8 cylinder siya, pero kada isang cylinder, dalawang spark plug. Kaya bali, this is na spark plug. So, ipaparinig ko sa inyo yung tagaktak. Paanda rin natin. Tapos, sana makakita natin ang problema. Tapos, yun na nga, isa-isahin natin yung kada isang cylinder. Titingnan natin kung saan yung mayroong carbon, yung spark plug, o basaan ng langis, o kaya basaan ng gasolina. Tapos, malamang pagpalit tayo ng isang coil. Kaya ito na, paandarin muna natin para makakita nyo yung misfire nya. So ayan na, maririnig nyo, may tagiktik, di ba? Ano yan? Yan yung cam follower, o kaya kung tawagin dito, takayat. Dito sa bandang kanan. Yan. Dito wala. Yeah. Tapos maraming may tagas dito eh. May nagmomoist ang kanyang langis. Tapos nandito yung tagaktak oh. Hahanapin natin dyan. Tingnan yung coil niya, mahalapad. Kasi dalawang spark plug yan eh. Dito. Dito wala. Hahanapin natin. Babaklasin na natin yung yung spark plug para makita natin kung saan may problema. Hindi naman. Dalawa yung kanyang Yan.
kakaiba. Walang problema. Ayan, tingnan nyo yung spark plug. Wala siyang pagkakaiba. Pare-pareho lahat. Kaya ibig sabihin yung coil walang problema. May problema talaga yung yung kanyang cam follower. O tinatawag dito na takayat. Bubuksan ko na rin yung kabila. Pero hindi na natin video. Mahaba na naman ang ating video. Abang-abang na lang mamaya pagkapaklas ko noon. So ito na nga mga karancho. Wala tayong nakitang kakaiba. Ayos naman siya lahat. Pati doon sa kabila parehas din. Wala problema. Walang maitim, walang may carbon. So ayan. Wala tayong nakitang problema sa cylinder, sa spark plug o kaya sa coil. Wala tayong nakitang kakaiba. Kaya ibabalik na natin yan lahat. Ang problema niyan, ang theory ko lang, ang problema niyan yung yung cam follower o valve lifter. Pagka humina kasi ang bomba ng langis, ganun din mangyayari niyan. May misfire at saka may tagiktik. Ayan. Bubuuin na natin yan, tapos paandarin natin uli. Sana wala nang tunog. Sana wala nang misfire. Okay, buuin na natin. Paandarin na natin. Sana wala nang tagaktak. Mayroon pa rin. Ayan, pakinggan nyo. Ayan. May tagaktak pa rin. Pero sila naman nagdesisyon na magpalit ng spark plug. Dahil ang sabi ko, yan tagaktak na yan, dapat mekaniko ang mag-check niyan. Dahil yan takayat. Kung tawagin nila takayat. Sa English naman, cam follower tsaka valve lifter. Minsan walang misfire, minsan meron. Pero yung tagaktak nandun pa rin. Gano'n na nga, hindi na ibig sabihin, nagpalit na tayo ng spark plug, wala tayong nakita kahit ano. Wala tayong nakitang pagkakaiba sa spark plug o sa coil. Ibig sabihin sa chamber na yan. Chamber o kaya valve lifter o cam follower. Mekanika na magsosolve yan, mekaniko. So yun na po, hanggang dito na lang tayo. Sinare ko lang sa inyo kung paano maghanap. Wala naman tayo nahanap kasing kakaiba kaya ganun lang yun. Pero para iwas kompromiso ka, ganun ang alin mo na
palit muna tayo ng spark plug. Kung may nakita tayong kakaiba sa spark plug, yun na yun. Pero kung wala, talagang trabaho na ng mekaniko yan. Maaring mauwi na sa overall. Engine overall. Yan. So yun na po, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat nga pala sa mga nanonood sa atin. Kahit yun at yun ang ating content. Maraming salamat pa rin sa sumusuporta. Maraming salamat kay paring Richard Garcia. Hindi laging nandyan, laging nanonood ng aking mga video. Shoutout sa iyo, pare. Shoutout kay paring Tisoy. At shoutout sa mga nanonood ng aking video. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat. At shoutout sa aking mga anak. Shoutout sa aking asawa, Miss LB Belmonte. Yun na po. Maraming salamat. Tapusin na natin to. Bye-bye. God bless.